Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ipagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat kada kayamin nga sa apada, papagayam mi. Madanan nyo tipagkasalitaan, ipagayam tayo nga melody, ti martir a babay. Anya nagkikadi makungkuna nga martir? Managibtor, nagtitiis, agsagsagaba. Ita ang nga rason. No, adar kita pagsagsagabaan nyo, apeng nga, naskempela kagsagaba kayo. Damang, mangkabkabil kata kayo. Kabilin nyo bida. Hana. Ito lang yung kanapod Diyos ti amin. Hindi nga rin, irugi nga iba sa papagayan ti pagkasaritaan ni Melody, ti Martir, a babae. Kung ano ito, ipapagayan mi. So, sa kudayin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Melody. Kung ano dito, isagana tayo lang naling di music ta. Dear Manong Nemi, idig pa lang tamo Manong Nemi, binalaagan dakot. Ngano kas pagarigan man, taad na panagayat ko, kini Roel, saan ko lainin ng itultuloy, Manong Nemi. Agsipod ta ni Roel, kano Manong Nemi, kit mabigbig nga playboy. Magraduar ko iti college, Manong Nemi, nagteka kiti board, nairuar ko, nag-apply sa trabaho, kat may matin tumawag ka na kuhanda. Pinilik Manong Nemi ti may sabang ko ang isotiya. Napang ko, simerikan. Tadito'y tigurusunada kapag trabahuan. Dito'y kun nga nadano ni Roel Manong Nemi, nagbalin idin nga napagkat panagkita na kaniya. Datay as in nga paringan na kakit ore kala matunaw. No paringan na ka Manong Nemi ko namlano, agim imaginin nga awan. Tinaikapit nga arwatek iti pagi. Ado ti bang imbaga na pintasag. Taore dadak pa lang ti high school. Manong Nemi kit adun di kiti alimbubuyog nga mayat nga magsisip ti diro nga ikikutak. Talugam nga kakapsat Manong Nemi lalakit inauna ni Manang Belen. Ti yakinteng nga kit siyak ti burdek. Iti nga kapag-graduar ti naunami Manong Nemi kit adan trabaho na namin doon nag-asawan. 2 taon nga nagtrabaho sa nag-asawa.
Idagraduar matan ni manang kong Helen, manong nimi, manang Belen ko na kuma. Duamat katawan nga nagtrabaho sa nagasawa. Siya klayangan manong nimi tinabati, tayan da papa, kini mama. Nga idagraduar ko konti college, baka siya kan tumatin sumarunong agasawa na. Naglagay pa ma, DJ lalaki nga, naikari para kang ka, kasaritam to. Tasang kayo nga mga ipatbadarlaing iti balay, dito itong balay, dito ito pag naidan nyo. Tamad lang at kaduami kini mamang mo. Dahil hindi manong name ti kondisyon, uno impalpalagip na papaki ni mama. Tanakadayo nga min, tinakaikamangan, di kakabsat mi. Di kakabsat ko manong name. So kali ko kumanda, nga damot anak da nga mabati ti poderda. Yung karikmat ka na kumanda manong name. Nasangkon tayo da ang panawan kan baybayan. Adan makalawas ko manong nemi, kas nagtrabaho, idi umasidag kanyak ni Rowel. Hi. Yes sir? Di nakawawakan di sir. Nakat-ngatot posisyon mo siya. At daki di babaem. Di sir ko na. Awagan ng talatan ti Rowel. Rowel? Kadam ka nakamimpitas tinagang ko na sikat mga ibaga. Inawis nak manong nemi ti dinner. Jack na rom nga di makasangod na papakin ni mama di pagrabi. Di ita lang nga mapasamak. Wanusan kat sapaan ta. Sa ito no, agawid ka, kat saan da bayanangan. Di makisangok pa eh. Makisangok pa kit nanganak ko. Di makisangok ka lang. Basta tapos ka sa kitang hanggang agabsen nga di makisangok. Sige, pagod din nga saan. Mandar day tayo ti pusok manong nemi. Damok, di makidate. Naman pa akong pati relasyon mi kini Rowel manong nemi ng masaon nga date. E di adak ti college manong nemi, ado di kita aram kanyak, ado di kita mga awis kanyak ang merienda, kastoy. Saan ko idang kapitatgan. Iso nga bilang ko manong nemi nga dahito iti damok nga date. Nga kakuyog ko ti may isang lalaki, nga ingat kinapig sa ti sex appeal na. Ngawan sa ti babae nga di agkras kang kuwana. Uray nga tamatru na. Uno di babakla. Uray nga tadig di adda asawa na. Naman kami ti may isang restaurant manong naming nga very romantic. Candlelight. Sa da nakalamlamute nga music manong naming nga mangig mo. Siguro, Rowel, naminado ka nang i-date dito eh. Dito eh. Oh, damok ti mang i-date dito eh. Imposible ha. Ape ko ng mga damok. Awang pa 1 month na ito ka restaurant. Kadi gina dumangor nga restaurant nga nang i-date ka. Tapay, anya ti bagbagada may pagkap kanyak. Ana? Siguro, ato di bagbagada, pamadparagas na kanyak, dagdi komisyonahan ta. Playboy ka no? Hala, saan mo libakin? Kas, ito ko nang, sa sino ko matin, babae nga saan nga, agtarigari kanyak. Gabuti kutak nga, diyan mo tanjak mo, ibagang gwapo ako unay. Ang dagiti perreng mo, makaalu ko irig na. Kinunak manong nemi, gabuti sutag peso. Nugas ta, nalukoy kan? Mabuti nga klaeng, Rowel. Gabutam, diyan pinaadda ni ti boyfriend. Meaning, sa anak pa yung nakarik na iti ayat. Malaksid ka na gito eh. Nakababay na niya. Siya pa yung timang ibaga. No? Prangka ka lang. Kastan tumalat tong palnang. Saan ko nga libakain nga doon kiti babae nga naglasat kanya. Ngayon, saan ko nga basol no? Isuda ti binisina kanya. Gabuta saan ka seryoso siguro? Imbagagmat ka takwada. Diyak pa nakasagana. Kaya nakadingang sawin nga marama na maamin nida.
Saan ko ibilang nga girlfriend ko? No saan mapasamak ti kasta? Nagkarelasyon na kas pagarikan. Saan ka virgin ng kasar mo? No, siyak tibi kasar mo. Ingkari kiti bagig no sa sinuman ti babae ng kasar ko. Sa akong dola tagikuhin, tulmal pas ti kalaysa. Di ka mamati? Kasla saan nga nakapapati? Melody. Ingkari kiti bagig nga nawasarakak ton talagang babae. Nga pakarig na kiti makong ko na true love. Isunton ti pagpatinggak. Saan ka na sarak to na makarelasyon sa bali? Kat si Kaneta. I love you. Manong nemi imbilang ko anay isang sangayan di rabi damo nga rabi nga panag dinner mi kini Roel. Na may aduang nang ikuking kuha na ti I love you. Ngam saan ko ba inibaga ti I love you to? Numang agig ikisan ti puso. Imagine, makalaos lang nga. Agam amo kami. Ngayon dito katit ko nada nga ayat, no sumugkan kat bigla. No talagang masaraka mo kat ison. Namatiak karigiti ka rin ni Roel manong nemi ang patinggan kanyak nga saan nga makirelasyon iti sa bali nga babae. Manipod matidin, manong nemi, masansan ti pa nag-date mi, imay pa yan dito ibalay, inyam amok ka na papake ni mama. Kinalatis da ka no. Karedi nga damo nga yumay na dito ibalay, manong nemi, kinunad na papakanyak ni mama. Iha, panagkunak at delikado. O niya ti kaitsusa mo pa. Padag nga lalaki ni Roel, tigtignay na pa nagsasauna, madlaw-launay. Nga playboy. Pa, ma, inanugot na ba na playboy so na? Ngayon baga na kanyak nga, siya, nasarakan ako nga, at talagang ipatpatig na, nga siya to iti kasar na. Isungarte ko na, delikado. No sikat ikasar ti kasken ko na, agsagaba ka, agbalin ka nga martir. Wala nga sa amin akayat mapasama kang gareta ka, si kang anak mi nga, inaudi. Ganang ni manang mga Belen, na siya at ti pamilya na, apay, na singpet ti asawa na, awang pulos bisyo na. Ngam ni Roel, anya digdi bisyo na? Saan ka nung nagsisigarilyo? Good. Ngem, kaya ka lang umunot uminom pa. Hambin ka nung nagsusugal. No, adaara kayo na damatin babae. Adapayin sugal. Ngem, mabalimad nga awan. Babae ka na arak. Balagan na ka lang iha. Di mi kayat nga si kantong anak mi nga burodagtag sa gaba nga magkipamilya. Ay item ka din ni Ruel? Ay itek papa, mamangam saan ko pinaklon. Itapay kat lipate mo. Kakaiso ng agayatak? Lipatek? Saan ka rin nga dadangag sa gaba at papa, mama? Nudyak pa inaklon? Ngimlipate kon. May ganun. Ito na minsan manin nga pa nag-date me kini Roel manon nemi inigkaman na ti imak. Inalan na ti may isang dakulap ko. Sada. Roel? Ano ba yan? Engagement ring. Inyosong katirami mo. Apag pagkasun niya, manumat nga babae tinigkam ti kasto nga singsing. Si Kalahin. Kasalasan nga nakamamati. Si Kalahin gabot to si kamadlat pag serious wak. Kadagi ni babae nga naglasat ti biyag ko, isudat ag regalo kanya. Kasta, katsi ka, sa ako lang regalo ni da, birthday da. Ngayon no, awan ti okasyon,
saan ko regaloan ida? Ngimisuda, agregalo da. Awatem met, why not? Na yung pupuswan lagi ng itid da. Kinabudno na, datukot siya nga ramatek, regalo na ita. Huh? Sino na regalo kay ka? Matrona. Oh my God, Roel. Lakayo uyong kagayam. Pati matrona patulam, agpagpakakan si gayam. Isla sa anak kung saan ko na kaya ti makirelasyon kay ka. Taapay, amin gayam ngagkid daw. Patgam, tas saan ka napaidam. Isardin kong tulitan ito na makapag-asawa ta. I love you. Ito ka nung aklonin ek. No aklonin akong ijaya ka siguro iti panagkasarta. Kahit kung nagpamilya eh. Roel, saan nakakayat na kiti parents ko? Ang sakit naman. Hanga mali ata, hantamat nga kaden na ida. So kung mga ordet at ibagpakasikas pagkarigan ta, aklunan ka kat kalpasan na, will you marry me ko nam? Diyan kaya na panahon ta papakin mama. Kahit kung agnayada kiti sidong da, oreda asawa kon. Ngayon nakas pagkarigan, tati mo kahit data kondisyon. Ako maramitak. Kas nakakading ang gayat with condition, pagpakasik lang. Meaning, inaklon na kon. Adadang itong parik ti pusok. Yung ti panunod ko. I love you, Roel. Nakita itiragsak ka na iti mata ni Roel manon name. Nagkamanak. Baling ka kaning araw ko, pen. Uy, ang tatanto eh. Ore ta medyo nisip met. Timak dari nga masadig kanyak. Timak dahirak ba't manong naimikit na ginarakop kami. Nga tinarik na kinidayta nga gundawi manong naimikit na isang nasangayan. Kaslak lang, mapmapnek unang imarakop. Tipang namnamaak. Nga din tumang pasakit kanyak. Tilalaki nga nanyaman na problema kat adda iso na tumulong kanyak. Nga saan nga isut mang ti problema. Salang arakop manam. For my first time nga dabibig, nga nangamal ka na bibig ko. Nga nang nanam. Nga nang nanam. Nga nangalat ikatas na bibig ko. Sakit nang ko niya rasahas na. Nakaimimas ka. Kasta amin ti bagam, karigri babae, no? Sikalat nang ibaga. Kasla sana ka mamati kang Roel. Agtalanod ko ti pamatin kanya kan panagtalek. Tinapod nung ngayat, kat kumpleto ti panagtalek. Kapamati, sangadi. Will you marry me? Oo, sing mo ah. Ingkit sumindro ng pala na ito eh. Inakto kumatang. No, datan to nga dua ti mapamagita. So, di ka, no? This coming Sunday. Sa umayag tumadlamis mo di malayo. Kasanan dyan, kunak na itisidong da papakin mamang agnet. Yes, why not? Kano saan ta kakayat da papakin mamang mo, masakton ti makamo, mangarim kadakwada yung tuno, kandan natay dan. Impod nung karudan katata, papakin ni mamama nun nami, nga dan nagkinawatan mi. Kani Roel. Agwiwing-iwing ni papa, agsansan na aymat ni mama. Pa, ma, nagasagana ka makigasang-gasat. Dito ti first love ko, kan last love ko. Mawatan na ko, ma. Siya malatag desisyon iti bukod mga biyag, iha. Anda ka matlang titikodang mamamagbagakin ka.
Saan ka din nga mabalbaliwan? Saan yan, Papa? Ito Sunday, umay to mismo dito ni Ruel Rap, no? Ijayan nanti kasar. Kadwa na degree parents na? Tsak man mo pa. Panagkunak, slag may mesa dito Pilipinas. Adan sa ti abroad, di kita yung kakabsat ka naganak yung kuhana. Kasla mo pa yung ama mo iso na. Kasla kung kurang. Gastat na ibagana. May susunod di balayda. Kasanod no, iawid na kasadya, kasano kami nga rodan. Ingka rin na papa, ngagtalin na dito eh. Kasanod di balay na. Basta nagtalin na dito eh. Bagano, ibagana lang tikasta, kalpasan na. Kanindo makapag-asawa kayo, no ano yaman ti desisyon na matungpad. Gabot is lalaki nga eh. Lagi-lagi ba dati lalaki, kat isot banging kadeng, mayat man mo saan ti babae. Mabaling ka di ihangan, panunod ka na yung bahag. Panunod. Sagbay nagsagaba ka. Nagapanunod ako, papa, mama. Nagasaganak agiptor. Amo lang nga rin agiptor ka. Nga pati-patpatig ko ni Ruel. Kat amok kan patcheck nga patpatig na kmet. Awan nga rin tinaramidan da papa kini mamano saan nga simurot kanyak banong nemi siyak tinasurot. Imay nga rin ni Ruel kanitingal daw ti Domingo imay nakilans manong nemi kat nakasango na da mamaki ni papa. Ikarik kada kayo papa, mama. Papakin mama ko na kung kada kayo. Saan ko doon mabibay ang tenak? Nasiyat unang nakasta, Ruel. Iti ka nito nga, pagsangitan ni Melody, makaramang kanto kanya. Ngayon, papa, aman, saan nakagangaw? Nagaroon agad, imanungot ka, agnaid ka dito, sidong mi. Kung mo sa ganda kiti peras mo, abang hindi mo kinatuay da, siyempre, umay ka mga sasawan, di ba? Agpadpadada ba mga kinipapangada di Hawaii? Sa dalawang magbakasyon nito ay once a year, maminsan di makalaw, maminsan di masatawan. At dito kayo di Amerika, naganakin ka, apin saan gamban sa diyay. Nagapuwaki din. Nagkakaso ka sa diyay. Naiduportar ka. Maditibagik ti Hawaii. Si kamang balit magibagati ka sa iyo nga maditibagim ti Hawaii. Dito ti lugar ko. Dito ya. Ang iman niya tinakadito portaram. Saan ka nito portar, papa? Sa ating desisyon nito ya. Iti anyang ka po. Awan ti masarakak ng babae sa diyay. Iso nga dito ya, kat nasarakak ni Melody. Amo nagsasaw ka iho, kasla. Agar aramid ka lang ti istorya nga. Bukbuklan ta panunot mo. Datat na sakit, papa. Nadudag na saan nga mamati ka niya. Gaboy ti bad record mo. Nagpabadata nga lalaki, papa. Saan nga makaw nga bad record ti anyaman nga panagtaray ti biyak ko. Taapay? Ako may pinagsangit ko. Awan tinagsangit ka po kanya. Ano ito kitong suwan? Ako may tinsinak. Isudat ng isina kanya. So kumatirumbing siyak kumatiagsangit. Isudat kumatanda. Maramid na nga man di. Sardeng taman lang. Naipasit at timangan. Daki ngamin papa. Nakadadot sa lutsudin nyo kini Ruel. Manong nemi dimteng iti aldaw. Akas na iset nga ba nagkalay sa amin. Angkel na manong nemi iti nangabay kang kuhana. Angkel ka ni Antina. Tawan ni kinaganak kang kuhana manong nemi. Tasanda ni kalikagom ti May. Adanta ka no kayat da manong nemi. Nga saan nga tendaran. Ti kalay sa tiyanak da. Kasladan sa guro da kang kuhana. Gabutasan na kayo tagindig sa jesidong da.
Ngam na urnos naragsak day dingal daw nga kalay sa amin anong naimi. Ngay makaslasaang nga naragsak da papaki ni mama. Agraman da kiti duwa ka amsat ko tayo matender na siyempre. Makita ka man ti kanaragsak ni Roel anong naimi. Kalbasan seremonya, itinakaangayan ti reception. Singapol ko ti CR, excuse me, sweetheart. Pamanam? CR. Di siya yaman daw. Kuyugan ka? Kuyugan nagjiwanag, pang babae di jay. Ada nang sarunukan niya manon na imi. Hi. Naragsak ka? Sinaludsod na. Of course. Makidam ka nagdi mataksi ba? Amo mo ka din ni Rowell, sakbay na. Naangay ti kalay sayo? Siyempre, nakiasawa ko manusang ko am mo. Amo mo odori kita naglamas kang guwana? Amo, kinmagana. Inyestora na ti amin. Abay, may saka ka di nga nakirelasyon na? Siyak tinuodi. Sakbay kang ka. Kastagayam, kahit anat ka po nun aping agsina kayo. Di na kanoy patpatig. Dami nga nagkarelasyon kayo, no? Di na kayo patpatig. Siyak ti kimamat kay Kuana. Siyak na nagpagpakasi kay Kuana. Kahit pinatgan na ka. Pinatgan na. Kaya nagikwanak nga may isang virgin. Nagpagpakasyak. Nagseryoso kanyak. Ngem, imbaga naman nga, pinatgan na lang tikid daw ko. Pinadas kong inaloko direk na natapno, masusunak ni Pateg. Nag-live-in kami. Taisot kalikagong ko. Nag-night kan di may isang apartment. Sadya nga sang petanak. Idagpat-pat nagragsak kami. Naging ka nga. Nga niya. Nagsikukak. Nga deta tirason no aping insinanak. Kunak man lano, awan ti insina na. Kalagiti amin nga babae nga nakirelasyon na. Imbaga na kanya nga isuda tinangisina kang kuwana. Siyak lain. Abing insina nakakit ada. Masikog ka ako na. Gapangarot ka rin jay. Diyak na tong palti kondisyon nga di nakayat nga agsikugag. Sila diyak mawatan. No makirelasyon ni Roel, no saan na nga ay-ayaten, no tilang babae tagkidaw itiragsak. Di diyak ti kondisyon na nga di nakayat nga agsikugso na. Ay nangartit sigug mo, api nga naregreg. Oh my. Datangarot ti ka po no, api nga. No kumatasanga na regreg, siguro. Siya kumaitate, asawa ni Roel. Api nga rin bagam kanyak dagda. Nagpagpakasya ako maging ka. Noorin no asawa mo ni Roel. Di mo kong ipaidam. Ngay maminsan tumanin ka pagpakasya kang kuwana. Agkidawam nga nagpagpakasya ka kang kuwana kat mayat isuna sang ko iparit kasta. Kasla kayat mo sublaten buluden ti asawa. Kasla kayat mo pasamak? No mabalin. No. Asawak lang ni Roel. Samong baling bulutin. Awan ti mabulbulod nga asawa.
Lertaga mo? Karen. Karen. For the first place nga saan nakangayatin, lipatan mo. Nang runa ita, taga-asawa kami ni Rowel. Kuko ako ni Rowel. Idi dumtengen tirabi manunemi idi selad ko. Kastulag sumangpet ni Rowel dito balay. Idi sidong mi kada papake ni mama. Kas itinamnamaek manunemi ang pasama. Kalikagom dagiti apag-asawa. Iti mangiparignan ti ususto nga irut dagiti arakop. Ti panangipaay kon manunemi ti bagik kenkwana. Ti talaga nga panagmaymaysan ti bagimi. Ti panagmaymay sa amin kini Rowel manong. Duwa nga agbalin nga maymaysa. Kahit nga sawen manong nemi, maymaysan. Ti pagayatan tunggal maysa na kami. Nuan niya trumbeng, agpadpada kami nga sumurot. Nuan niya kahit ti maysa, kahit mi nga duwa. Kastat kunada manong nemi panagmaymaysa. Pinagmaymaysa ito'y matang ni Apo Diyos. Nagmaymaysan ti bagimi manong nemi, imparik na nakaniyak ti bara, dagiti agik ka na pros na. Inawat kumat di kita nga bara manong nemi, kat impaay kumat ti bara ti bagik, ti irot, ti arakop ti tunggal maysa. Impaay kon ti amin ko manong nemi pinalubusak, nga tinteres manong nemi dagiti agasawa ket maaddan adagos ti anak. Kasta tinaibudi ka dagiti arasaas ti asawa. Kaya't na ti maaddan nga dagos ti anak manong nemi. Kalbasan tinaminsan namin duwa pinagustuhan mi tirik na. Sweetheart. Di nagkagura no. Ado dagiti kahit kung saludsutin king ka. Kinunak manong nemi. Kas kuma may paggamtihan niya. May kamanuan. Naskin ka di panunutik no may kamanu ka. Tapay ado da? Ado kami? Saan ko nga pinanunutit? Kanyak tinapalabas kat napalabasan. Arig na nang rugi aken ka. Sika tinangtid ti pagrugyan ti biyak ko. Tapno di kitinalpasen, may kupinan kasahanin na malagip. Imbilang ko nga sika lang ti muna. Kentag na nayon. So nga hamusalsudan na may kawano ka. Kabuta siksi ka lang. Ay, stereo ko na talaga. Dahil ito sungbat ko. Tapos saan ka nagproblema? Damok na sungbatan ka at yung susto, adun to pala di kahit mo saludsudan, di ba? Hindi awanin sa saludsud mo. Baka saludsudan pa na sinot kakaibasan. Ibaga kang sikagabot si kapay lang di mo na naramanak. Sikat ng rugyan. Di pa nakabalbalo ti biyak ko. Kahit mo asawin, siyak tinasawam tapno pangrugi kang balbalyo. Mapasamak to nga ta. Matungpal mo to nga ta. Tungpalit, gabot isot karikang ka. Amo kumawatan tikit ko sawan. Linipat ko tinapalabas, sikat ng rugyan tagdama. Kan kaduwak para ti masakbayan. Gaboy iti dayta nga sungbat ni Rowel manong nemi awanin tinasken pa nga saludsudek. Dati saludsud ko kadagtaod tinapalabas. Kasano pa asungbatan na, kat awan ken kuwanan tinapalabas. Agadwan kami manong nemi nga grupo at itibigat. Kalpasan na sa gaysakang metikotse. Wah, nagsaruno, tikotse mi, agpaamyanan ni Suna, agpaabagatanak. Manong nemi, sagbay nga nagkasar kami manong nemi,
Naya ka rin isuna, saan kami nagka-opisinaan. Talit at kahit kumpanya. E di opisina manong name ni Dina. Halo, kumusta ti kakaskasar? Dapat kayo kamaman nag-honeymoon Bahong dahan honeymoon. Iti kalman ti kasar, iti na rabi, ibang matisang ka na puyatan. Kat kaaduan na nga bagong kasar, kat consumer ti tagpatpatnag. Sa bali kami ka ni Roel. Kuna na nga rin kat anat pagdiferensya ti maminsan kin mamintua. Isun tumitla iso. Kuna na. Di lang may baga pagdiferensya na. Kit na maminsan, okay lang. Ti maminduan, mabandog ko na yan. Kaslasanak mamatikin ka, Melody. Imposible nga namindulaan kayo. Hindi dito tanong istorya ni Roel. Idi awang kami dito yung opisina. Gusto ni Roel kat mangmangin ko kada kita pada nang alalagi istorya kat nakamamin ato ano. Baka na di babae lang kat nag-interes. Kadwa naman nakarelasyon ni Roel kat iso dati nag-interes. Amom ka din yung sinot na udi. Namamok. Idi kalay sa amin, di kalman. Yung may nakdinanon di siya. Karen ka no tinagan na. Aba mo ni Karen? Ama mo. Gabuta. Pasaray, agdara na nakamno ka. No adda ka-date ko, ka-date naman ni Karen. Nasikugan na ka, no? Kinapod no na matangas mo kasano nga, naragrig ti sikug na. Hanya? Naranak ida. Iti may isang restaurant. Kastaon iti panagapapa da. Panagpinapilit da. Ti issue da, no ape nga yung kanong intulok ng hari nga nagsikog. Kat at kondisyon. Kahit mo sawan, kabayatan nga gririri da. Iso pa nakaragrig. Ti sikog na. Sa bagay, daramot palagi di Oh my God. Ano din baga ni Karen ka? Nagpagpakasi ka niyak. Ano mabalin, palubusok ka no ti asawak, masublatin na. Crazy. Agpatpatay ko si Cam. Dakal di pamatik nga. Sulisugan naman yung ti asawam. So nga bantayam ni Roel. Yan tayong si kamot lang ti naggusto kang kuha na kat sikat inkasar na. Bantayam. Gabuta, uri nagkarin ni Roel ken ka. Asidig kang kuha na sulisong. Laglagyan ko nana. Saan nga napaidam? Makabulan manong nemi nga saan nga maladaw ti asawak nga kawin. Kat siyempre, napintas met ti panagkisango na, panakilangan na kada papaki ni mama. Naman pagkasla agum obserbar da papaki ni mama. Makabulan, nemiti may sa nga mala manong nemiti mawag kanya. Honey, maladaw kita. Tapay? Ada pa namin kini Benji. Sino Benji? Kaopisina. Papanan nyo? Well, awis ti may isang kaopisinaan. Awis ti padak nga lalaki. Aginom kayo? Kapilitan. Nabayaran nga salak iminom. 2 bulan nun Baga mambartek ka, no? Saan ko itulak mambartek ka? Amo ka kontrolin. Tinawagan ka tapno, magpakadakan ka. Amo ka palubusan na. Kaya saan ka palubusan? Imposible sweetheart. Kasi ano oras na gawin ka? Baka oras ta opisina no bigat, di ba? Baka alas 10, alas 11 kasi dyan. Manong name matsansana na kastuti mapaspasamak. Every other day, nga maladaw. Kinunod na papakin ng mama kanyak. Rumuwarin to susto nga kinatao ti asawa niya. Kinama, intultuloy na ti nasapa nga nagawid, makabulan.
Apo, pinagustuhan na kat makabulan. Kadagiti sumaron nga bulan, every other day, maladaw nga gawid. Ano't oras gayam na sumangsangpet? Di mo mapuputan kay mamang mo na ta, makaturog ka no kan. Kaladawan ti alas 10 papa. Anat lang ana. Nung makaringa kon, adan ti abay ko, nakadigusan. Di ka dawanin ti sanger na. Adamat pa lang. Kahit nang sawan, saan nga mambarte ko unay, nga gawid, kaputa, dakot sena. Baka iti hotel nga nagkapuan na, tinagdikusan na. Naman papa. Baka da check-in na. Pa, uri man ladaw nga gawid. Kahit mga sawan, kada maladaw nga gawid, kada dalata, mapasamak kada kayo. Malaksid ka na ito, madama ka. Tapno sa nga maikat iti panagatap mo. Uno tapno maikat iti panagatap mo. Ikarigada na kapailang ang tagikuan. Di ba? Papahamama, di lang mabaling ikatan nyo tanyaman nga panagatap yu ti asawak. Baka no, nakay tagbasbasol iti dayta, hususgahaan nyo ti asawak. Ori saan naman nga aramid. Oy. Saan ka nga aguli maiklatan? Ag-investigar ka. Nunas ka ng surutan, ti asamong kit surutan. Pa, please, saan nga gapot adak ti puti at biyangan dak. Mabaling ka din nga. Saan natok langin biyangan no? Umasadag ka na kayo na doon problema ka. Naladaw to di amin. Taan nga rin kayo mapasama kita. Kat masapol nga tignay ka? Saan ka latang agdalikap-kap? Imbis na gram ti asawam. Amom no anya talaga tararamidan no apay nga maladaw nga gawid. Pwede saan nga naladaw nga nagawid manong name kinasaritak. Baling ka din ang sarita ta. Kaya sa sarita ta man. May pagapta niya. Sa din nga talaga ti papapanam sweetheart. Nung hasta nga maladaw kang nagawid. Sa din no, mabaling ka din ka mamuak? Please. Problema na papakin ni mama eh. Taapay na papakin ni mama mo. Agtignayak ka no, sana ka no na basta agdalagap-kap. Masabong nga amok no sa din no papapanam. No anyat araramidem. Ni Karen. Karen? Ni Karen di ka po na. Tinaudi nga babae ti biyag mo, sakbay kanyak. Ama mo? Nagsalita kami. Imbaga na ti amin namin. Pagpagusto mi suna, bulbulo din na ka, subsubla din na ka. Oras lang. Nag-check-in kayo? No. Hindi na kahit mo sa wan. Nagpagpakasi. Nagpagpakasi kahit mo sa wan. Patpatgam. Kada kiti oras nga, kaawan mo dito balay, kalpasan nga ito oras to pisina, at nakadisidong nagat, agpapapas kayo? No. Ano? Mabaling ka din nga sana kabukawan. Mabaling ka din nga, nababalang titimag mo. O, ba't ang bugaw ka niya? Sika lang. I'm so sorry. Dumingig ka. At napang takanyak ni Karen. Nung saan ko pagustuhan. At nakanundagan sa mapasama ka niya. Dahil ito ko nakon. Soblyan ng dakada kiti babaim. Rebukan dakada kiti. Awan di basol ko kadakwada. Nilaing Karen na kabasulak. Tayo sumalat na karamit ti kasya eh.
No saan siguro nga naregret si Kugna. Baka inkarikatak ko mga sinusuro ng inayat. Ngam ka po matlayang ti kinatarantada. Kasi na napasama. Ita sana kasardengan. Tsaka mo no, ano ti pangpangtana kanya. Imbaga kang kaedi nga, linipat kong tinapalabas. Ngam tinapalabas, isot mangrilibukan na kita. Iso nga. Ano yung arti maramid ko? Panakaawat. Panakaawat at may karelasyon ka ulit kini Karen? Tapno, pagusto ka magkisasalita. Kaslasan ka maawatan. Ngaging galang di pa nakisalita ken kuana. Tad mo kanyak ti cellphone number datang Karen. Tatakam tagsalita. Saan nga mabalin na dadag sa mapasamak? Gapo ken kuana. Saan nga mabalin nga kanaig kayo kalpasan nga asawa na kon? Saan nga mabalin nga subya na misuna? Sige. Tad ko keng gadi pangkuntakam ken kuana. Roel, aramidik tibilin na papakin mama. Nasaan ka basta talagap ka? Kukuha kan. Saan nga mabalin? May kirelasyon ka belat sa bali. Siya kundi asawang. Agbali na ka na tibkar nga lumaban. Saan nga agbali na tibkar nga agsagaba. Gabot aramidem. Dadot contact number na. Sige, isurot. I-dial mo. Manong Nemi, rimuara kiti silad ko. Tsaka kaya mangag ti asawak, di pa nakisalita ken ko. Simong bat. Sino to eh? Karen? Sino to eh? Amo muna kon. Ngayon sino ka? May Melody. Ti asawa ni Roel. Diyak ka di mat ko na keng kaidi nga di mo diyak kayat nga sublatem nga buludem ti asawak. Apa nga makasisinara ka keng kuana? Ano ti panggip mo? Melody. Adaywam, sardengam ti asawak. Tono ipangpang tem iso na nga, dadaga sa mapasamak kang kuana, baka siya ti mga ipangtang, dadaga sa mapasamak kang ka. Sa anak nga dabay babae nga agdalikap-kaplatan, nakasagana ka mangilaban ti kalintagak. Asawak ni Roel kat kukwak, jak ipalubos nga tao, mang sublat do namang bulot kang kuana. Basta ka dito kinatibkar mo? When? Jak kahit agpakamartir. Gapo, iti pa nang ipalubos ko latan nga saksaktan nagtasawak. Agbali na ka natibkar, tapno may laban ko ti kalintagan. Isuang sardem ti asawa karan. Tanong ti mo sardengan. Dadaka sa mapasamakan ka. Kas kabagari kang kumain na taramidem. Abay nga nasakan ko mga kapalang ibagak kang ka, nuhan yung taramidem. Basta no sa mga sardengan, adadaka sa mapasamak. Manong Nemi, dadya balikas ko nga no saan nga sardengan ni Karen, adadakas ang mapasamak. Nadagmat imbaga manong Nemi nga adadakas sa mapasamak kang kuhana. Ngam adadakas ka mapasamak. Kat talaga nga sana nga sinardengan manong Nemi. Ngam ti asawak tinangliklik kang kuhana. Tawag ang tawag. Ring-ring sa cellphone mo. Sa mo sumbatan. Iyop ko pa din. Sino kami deta? Ni Karen.
Itatasan ko pag gustuhan kahit nagsalita kami. Tawag ka tawag. Talaga ha? Sakman ti magsalita kang kuana. Saan sudan? Naka-open cellphone ko. Adam ang cellphone ko magtawag kang kuana. Saan? Abi natin mo kayat. Babayangon. Basta tinas ka nita. No saan man nga iso na ti mangliklik kanyak, siyak ti mangliklik kang kuana. Una niya daramidan na. Agyamanat, musta? Awan ti maramidan na, no saan ko kayat, di ba? Awan ti maramidan ti babae, no saan nga kahit ti lalaki. Awan ti maramidan ti lalaki, no saan nga kahit ti babae. Maturutan. Manong name kabigatan na jak maawatan tirik na. Nagsisido ka na. Roel? Di ka pa nakarubuhat. Wala daw kan. Nakarubuhat ako na eh. Di ba? Sasarunod ang ako ang rumar. Ano ka tanong saan ka pa lang nga sumusunod sa opisina? Ito, apay ko mo. Ano tandas kang ikamat ko? Ang mambaling nga jak sumrek. Ano pa pasama ka kaya? Matibagbagik. Kat, apay nahiraman na kang nga gabsan o gabsan ka? Uy, aginaw kan sa matin. Ha? Aginaw kan sa matin. Kaano ka ting... Uy. Hanak sa peso pa mga opisina, takuyugan ka maban doktor. Unay katangan ka ti pregnancy test. Ano? Saktulatan. Sige, umuno na ka latang roden. Na talagang saan ka may gawin. Alas 3, timalem manong name, dak dito opisina. Tsak makaid na. Pinata. Ni di na ako opisina ak manong name iti masdeg. Uy, napos pasamak kang ka. Numanin tumakdar ka, tukumugaw ka, aslad. Ada kahit mo arami din nga di mo may rugi. Abay, naperder computer mo? Okay, man. Mayroon ka sila, sa mong pagtalnaan. Hindi na makita ka manong name ang may viber ti cellphone ko. Mabitla nga sa batak. Uy, madamot opisina. Inagdisiyaw. Nakita ka manong name ni Roel, tumutawag. Hello, Roel? Si kani Mrs. Oreo? Sino ka? Mrs. Siyak te nakaala ka rin yung cellphone ni Mr. mo. Ni Mr. mo, naitaray ito sa ospital, kabutan na paltugan. Napaltugan ni Ruel? When? Inutoy? Sino? Ito sa angot opisina dahil. Second investigation, initial investigation. Riding in tandem. Nakamotorsiklo ng paltugan ko. Diyos ko. Ano ko matibasol ti asawak tap na paltugan ta. Ano ti kasasaad nan, sir? Ito yung provincial hospital. Mamanulan sa jet tap no mamon na resulta ti amin. Sige, sir. Sige. Bye-bye. Sinot ko naman. Malidoy. Hindi na. Pinaltugan na ti asawak. Intara dito hospital. Dahil tuyanti ko na. Manong name dahil tuyanti ko na ko na ni Dina. Linipat na nagpaisot na palabas. Ngam alaalyaan tinapalabas si Suna. Ken, balbalsen ang tinapalabas si Suna. Manong name the emergency room, madamada pa lang as-asikasuan ti asawak. Diyos ko. Saan niyo ko mga ipalugos? Diyos ko. Mapuko ko kadagas na asawa. Lord, please. Imay ni Papa manong name. Pa? Kumusta? Nadamag yun? Nangin ko iti radyo. Imayak, di ba dito? Di baka kasapulam ti parang patib ka ko keng ka. Baka glosdor ka wano. Niyaman ti mapasama keng ka no. Madamada asi-kasuan, Papa. Kas makita ka. Napaltugan. Siguro iti damag iti radyo akit. Talo nga putok.
Siyempre ka no amin. Diyos ko. Riding in tandem. Kahit nang sawen, hired killer, sino ti? Mastermind. May isa ka rin iting napalabas. Linipat ng tinapalabas. Ngayon sana maliklikan tinapalabas. Kasapulan tinapalabas. Awan ti agdamak di masangwanan. Nawan na palabas. Kita sumpa pa. Agal-alya tinapalabas. Agibales tinapalabas. No anyat basol mo tinapalabas. Apay sana nakaadusaan ti agdamak di masakwayan. Diyos ko. Salakan niyo tayo sawag. Papa, liklikan ni Roel tinapalabas. Well, liklikan na, linipat na. Ngayon tinapalabas ti saan nga makalipat kan kuana. Noon at naramid ng tapalabas. Lakaman na ita. Ngayon awanti pinaspasaktan na. Imposible. Nilaing Karen ti kumamkamat kan kuana ita. Narod, di Karen ti prime suspect. Handa ka bagay na sigan ti polis? Awan pati masidag ka nga polis pa. Polis lang di timawag ka niya. Nanaalan ti cellphone na. Ay, speaking of polis pa. Polis di kiti umay dito eh. Sir, isak ni Mrs. Oreo. Mrs. Dito ti cellphone number ni. Dito ti cellphone ni Mr. Isuglig manlakin ka. Isak ti timawag kang kayo tayo. Kasta ka di, sir. Sir, anong resulta ng investigasyon? About sangot ti bisina ato tao ngayon talaga nalang nagiti hard killer talaga naturad ta. Adan may isa nga nakasaga ng agsaksi. Ang maunti marami na orin no. Nakita ang peso, plate number, motorsiklo. Mabalik naman na nga mabalik siguro. Ibagadang tinakaw na lang din motor. Una niya man dita. Sa naka-helmet, nagiti hard killer. At ang di maibagang suspect apang rukyang may kagibistigan. At sir, di mangipangpangtang ko na. Ti ex-girlfriend na. Ti girlfriend na sakbay nag-asawa kami. Mabaling nga mamang tinaganas. Naga na? Imbagak manong name graman ti pilyeto. Hindi nga makapanaw, di kiti polis manong name timitak manin ti ayan ti asawak nga sa asikaswan di kiti banggagas. Diyos ko. Mabaling tatalot na panawan. Mga rumor ti doktor, mga ibagang saan nga nakalasa ti asawa mo, baka no tadagas mapasama kang ka. So, gababaling nga babayan, anak. So, ang banok ni mama mo, tapos natibayan ka. Manong nemi at pa naka-chapel, ti hospital. Mapanak sa diyahe. Kuyugan ka. Dito yak manong nemi, nga nakisarita di Diyos. Lord, anugutek, namapaisan nga anugutin ti asawak. Nga nagbasulan na tinapalabas. No bay nilaing Karen, ti kumamkamat kan kuhanak. In behalf kan kuhanak, Lord, dumaw-dawat kami ti pamakawan. Baka walam ko man, dagiti nagbasbasulan ni Roel. Gadawag ka na kayo. Silpuan niyo pa itibiyag na. Tapno dagundaway na. Nga mga ator dagiti bintod na. Mamatiakan ko, Lord. Ganda kayo di kang runahan nga makabasa ti panunod kay Riknan.
Di na kaya't bulitan tirabid na tinalabas. No may balbalsan tinapalabas si Suna. Bakit, Lord? Ano kahit na kung mga ulitan tinulit na inarabit na tinapalabas sa mok. Nga saan ko mga natibkar. Iti pa nangal-alukoy ni Karen kang kuanan. Nagpagpakasin ni Karen ng saan ng kayat pa yung maulit pa iti napalabas. Gabutay ka rin nga siyak. Tinamang magbalbaliw kang kuanan. Siyak tinangrugyan, tagdamakin di masakbayan na. So pagpakasik ka na kay Lord. Silpan niyo pa itibiyag na. Silpan niyo. Tapno dagundaway na nagbalbaliw. Manong Nemi, inulit-ulit ko na kita. Nabalikas nga turong kiniapod Diyos. Idagsubli kami Manong Nemi kinipapati emergency room. Nalpasan. Pag sumanong Nemi nga rumor ti doktor. Doktor, siya ti asawa ti pasyente. Mrs. Doktor, kumusta ti asawa? Nairuan na naalam na kiti siyempre kagkuha ng abala. Talong ko talaga saan nga entro. Kaya ti pagyamanan tayo. Awan ti maselan nga pasyet ti bagina at ti mama. Noong naladladol la siguro nga na-try dito ospital, mabaling nga saan nga nakalasan. Kaya ito nga sa doktor, si bibiyag na sawam, nakalasan din. Lord, thank you. Thank you, Lord. Manong Nemi kasla, labang arang namin pinsan tirik na. Italyawag Manong Nemi ti baging titidaya kasla, damdamo ti init alibingkak. Inik ka ni Apo Diyos, ti baro nga bihag iti asawak. Kaskid daw ko kayong kuhana, tapno may kanitigon taway ng agbalbaliw. E di mabalang ko nakasarita ti asawak Manong Nemi. Nagkabilang ti may isang private room. Sa panagaw-awit Manong Nemi, balbalo na klata ni Papari kita rawatek, dito ay klata ng ospital Manong Nemi agdigos. Hindi mabaling ko nakasarita. Roel. Melody. Ano di balik na? Di ko unay palagkut-kuting. Dadabilin ni doktor. Mapiktarin ni sugat mo, no? Agkuti ko unay. Si bibiyagag. Hindi ka na kanihabod Diyos di gundaway. Nga mangituloy ti panagbalbali mo. Ano't resulta ti investigasyon? Idilang kalman ngayon may dito di Sargento de Guzman, kakigim iti kaso. Inimbestigar da ka na ni Karen. Tasyot imbagak nga mastermind. Gabungar di pangtana, di ba? Ada kapsat ni Karen nga, ex-convict. Ha? Dito mo na iti kabutbuteng ko nga di mang patganti, kidaw na no kasta nga awisan na kang sarita kami. Siguro, gabot sanggon nga patgan. Gabot alikliklik akon. Kasi matindi pasawag. Ex-convict kapsat na. Isot ti pagpampanakal na. Mabalin siguro ang isot may sa kadikitin. Isot ti ng paltuganyak. Wano, ng bayad at hari killer. Ngayon dakal ti pamatik na iso mismo ti ng paltuganyak. Tadati iso ng hari killer. Iso ni balon. Mabaling nga rin nga.
May baga ka rin pulis deta. Amo da siguro. Diyan lang apelyo doon ng bagamon. Mabali mo siguro nga tumawag ti police headquarters. Ngayon nag-ring ti cellphone manunay mi ti asawak nga takanyak. Nag-ring ti cellphone mo. Sikan dito yung mga sumbat, sweetheart. Kahit kumalit maturog. Sige, maturog ka lang. Hello? Mrs. ni Sargento Retoy. Sargento. Dati umatlan ti number nga bawalin ko nga mukha kontakin eh. Dati mo, hindi kanya ti number mo. Sargento, ada ka din ang pinasadamakin? Si Mukon ti gunman. Si Muko? Napasuko mi. Apunta na mo mitian na. Napami pinalolawan ti naglimangan na. Imbes ko mga makirangat si Mukon. Sino Sargento? Kapsat ni Karen. Ex-convict. Agsubli at pagbalutan. Inamin na. Iso mismo tinang paltog iti asawa. Nagipila ka lang ti kaso kontra kang kuha na? May unit na rom? Sigurado. May dardaras nga agsubli di munti. May magagamot ka ni Karen, sir. Awan ti pakiramanan na? Mabaling na ba't ibagang nga, sana ang binilin ti kapsat na. Mabalin siguro panakairaman na, slight lang. Baka ulitan ng tumanin kas pagarikan. Ada kayo na iraman nyo ni Karen, mga irdarom. Tinawagak ni Karen manon nemi. Kalpasan ti magsalita mi kani Sargento ti Guzman. Kabutan mabigbig na siguro manong nemi ti number ko. Sinong bata na? Hello, Melody? Karen. Ayop ka. Melody, saan kong binilin ti kapsat ko? Ngim na amuan na ti amin. Impangtam ti asawak. Impangnak di na kahit asawan nga tong pali. Ni manong ko mismo ti. Nagbulintoryo nga, nangaramit ti kasjay. Awan ti pa kayo naigat. Ngim sikat ti kapuna. Melody, dinakla ko may naramramanin. Ikarikan ka, sardagan akong di asawam. Basta dinak inamraman, mabalin. Kasano nga di ka mangiraman kasi katimin. Sikat ni mastermind, saan ko binilin ti kapsat ko? Nagpagpakaasya kang ka, Melody. Ikarik, saan ko nga singsingain sa dakto si sturbo din ti asawam. Sardagan akong ti asawam. Pagsalita amin itong kasawa ti amin. Sige, bye. Imay nga mismo manunay ni Karen dito ospital. Nanya tiratam. Tapno kasalita kayo nga mismo. Kung nagpagpakasya kada kayo. Isanod din ti kaso kontra ti kabsat mo kasta. Haan, gaputain namin naman. Handak lang ko may iramramanin. Ruel, Karen, mabaling ka din nga sanda kong nga ramraman. Ikarik ka na kayo. Saan naglagi din nga ramraman, nagpumanawag dito Pilipinas. Mapanag dyan, bro. Doon masusuro ka halipatin. Mabaling ka di. Pagsalita amin to ba yung kasawa? Sige. Tumulong kang ting. Gastos yun sa ospital. Dapat hindi ka stakit na nanay nga mapatgan yung tikid daw ko. Tumulong ha. Namapesan ko kamailan nga siya kami taggastos. Tumulong ang client. Gabutag pagpakasya ni Karen manunay may mamati kami sa amin nga indrama ni Sona. Dati nagtulagan mi ti asawa. Dede mabalinan nga rumuar manong nemi ni Rowell at sa ospital. Nagtalanit pa lang dito balay at nagpaungan. Yung nung hasta nga mangeg iti kaso, madangag iti kaso manong nemi
agapir kami nga gasawa. Sa nga nagbayag ti kaso anong nemi. Kaputan na pag nagrekan kan inanugot naman na kumbiktaran na dangos manong nemi. Dahil subli nga dangos manong nemi sa dya ospital, ay sa ospital, ija Muntinlupa. Manong nemi sakbay nga kalpasahan nga nakumbiktaran. Kinidaw manong nemi ti kabsat ti Karen, tadamat iti ni Karen. Ngawasdag ka na kami. Nakapusas. Nadadua pulis nga matatibay kan ko na. Imasadag ka na kami. Kimuyog man ti Karen. Roel. Dino. Ito lang ang sitgan ka. Ikaw ti basol ko. Tara na trumen. Imabaling ka di akidawag. Kumintawag. Di pa nagpakawan niya. Pamakawan lang hindi. Pamakawan lang. Sige. Baka no, makaruwan ka doon ti pagwalutan kat subyanan lang. Saan ko itong haraminan dito. Gagawin lang nga nagsakit tinakim ko. Protes diyan, narabit mo tikabsat ko. Uray, sikang natamad. Tikabsat. Tagsagsaga pa. Marami mo katamad tikas diyan. Sige. Ewan ti pagdanagam na pamakawan lang. Ikarom din nagbasulam tari at trumban. Dahil manong name iti balikas ti asawag. Alpasan ti kaso manong name kaya nagsublin ti asawag iti pisina. Saan mo tinamanadlado nga gawid? Makasalitak na papa ni mama o ana. Mamati kayo kingguan ng papa. Mamati kami na talagang ipagpakita na. Hindi pala ako magdakam kasi dyan, nga dandanin na tayo, kaputi babae. Linipat nang nagpaiso tinapalabas, hindi na mo, nga dabales tinapalabas. Nilangkarin tikas dyan, mama. Tako namat ni Roel. No saan ko mga naragrig ti sikog ni Karen, baka no susuro na ngayon patin. Saan ko mamat nga nagsabat ti dalan mi. Alalala. Sikat din ay kari, kahit sabi ko mga ron, tasaan ang sublihan ni Roel, ti aramid na tinapalabas. Nagbali na ng sigpet ti asawak manong nemi, awanin sa bali nga babae ti biyag na nusal lang at takda kami. Takda kami konak, tanadaan kami ti duwang babae, nagsaruno babae, ni Angel, ni Jennifer, kan may isang lalaki, ni Junior. Tsak kumakahit hindi manong naming nga Junior tinagan na baka umala, di amana. Ay kami sumat ti kurso na manong naming ti asawa. Kalbasan ka ni Junior, nagpalaikita kung manong naming, kada mamaki ni Papa, kaskali kagum da, nga nagnaedak di sidong da, tapno ni kastakat adak, into nagkapsod da, kanadada, nga mga iwan ka na kita pukula. Dahil nga rin ti pagkasalitak, manong naming, kanagyaman ako na ti anos mo nang imbasa, kat sabi ko mata damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadagiti padak nga dibingag. Tuwing nga rin tagyaman nga pagkaya mo, melody.